Ang kay ka motor. Dor, hay ka. Dito tayo sa Bayawas, Urdaneta City, Pangasinan. Yan guys, dito tayo. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kari mo naman bang picture naman sa i-share mo kami. Kami sa amin. Tayo na. Dito tayo guys. Muli ka ng gilantay yung bigas. Naman to na tagwatang tayo timamot yan ng imas. Yan, gilantay yung sel. Napananda kami na dito eh. Ija ito, 90 kwa, napantayo mo lang ng imas, si Manok ba? Amo nga, wala kang Ayan na. sobrang sa Kay mga istorya. Kung mana kayo, nakalukat natin eh. Balayo. Kung dahil kumakatang tapos, kardi unugan. Kardi cellphone nyo, saan nakawara. Ganun mo Kaya sa amin ay pagkakaliid lang. Alam ko. Hindi, nagkakamuon eh. Alam ko. Ngartan niya, kita niya eh. Ano yun? Ayun niya. Nilagkit niya oh. Nagkit ato eh. Gumatang Ito kaya isa niya kayo pinambo niyo. Ilan? Dalawa po. Ang gagalay, kulaw. Wow, mani. Ha. Tayo, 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 kumak, tayo. Namat. Tayo, kumak, tugaw ka mo. Alisin natin, kapalit ka ng sa pinta na. Shoo!